Bali, may ginagawa tayo ngayon, ano, welding inverter. Bali, ginanito natin kasi talagang trouble. Napaka-trouble yung welding na to. Pero kaya naman. Ang brand ng welding is Inco MMA 350. Bagong-bago pa to yung welding kasi nakikita nyo yung connector. Yan. Malinis na malinis pa yan. Bali, binili niya sa online. Tapos, ginamit niya. Hindi pa siya nakaubos ng dalawang welding rod ng spot weld ang gamit daw. Nagka-problema na yung welding. Problema, pakita ko. So, ito. Yan. Umilaw yung overcurrent natin. Umilaw siya. Yan yung pinaka-problema niya. Dito, nakakontrol naman yan. Patayin lang natin. Tapos nagpalit na ako dito ng dalawang pirasong op amp. So hindi siya nawala dun sa dalawang piraso. So kala ko lang sira yung op amp. Tapos nagpalit ako ng una. Tapos ayaw pa rin. Nagpalit ulit ako ng panibago. So ganun pa rin. Yan ang nakalagay dito. Ang pinaka problema ng welding na to, kaya umilaw yan. Tapos may isa pang problema, ano. Tapos dito yan, tinanggal ko yung IGBT. Mamaya i-check natin yung IGBT, bakit napunta ako dito sa IGBT. Kung tutusin, wala namang masyadong problema. Wala ring shortage yung IGBT. Pero mamaya makikita nyo. Bali, ang design yan, teka lang, open ko lang muna yung board view ko niyan, yung Inco. Halos magkapareha sila ni Total ng design. Antay lang natin bumukas. Yan, bumukas na. Tapos yan. Yan yung diagram ni Inco. Board view pala. Board view ni Inco. Oh, ito yung top niya. Ito yung bottom view. Yan. Bali, ngayon magte-tester tayo ng IGBT ni Inco. Kung bakit isa to sa dahilan na kailangan nating i-tester para malaman natin kung bakit umiilaw yung overcurrent natin. So, bali, ito yon. Yan, kasi kailangan lang nating isang sirang IGBT para ma-isolate lang yung collector. Tester natin to. So makikita nyo naman yan. So nakalagay tayo sa pinakamataas, pinaka-sensitive sa capacitor side. So ito na tester natin. Paano ba to? Ito, switch on natin yung IGBT. Tapos pakinggan nyo, kita nyo yan, bumababa. Dapat hindi bumaba yan.
Pag switch on mo ng IGBT, yan, kahit nandito, switch on mo yan, dapat yan naka-steady, pero yan bumababa. So ito yung isang buo bagong IGBT. Tester muna natin to. So same lang din. Paano ba natin hawakan yung ganyan? So switch on natin, dyan naka-switch on. Dapat ganito ang magiging kalalabasan yan. Nag-switch on na yan, permanent, dapat hindi bababa. Kasi pag binaliktad mo, ang masusukat mo yung diode na. So parang magiging short siya. So dapat ganyan. Kahit na baliktarin mo, pag nag-switch na yan, dapat naka-steady. Kahit naka-ilan yan, na dito man yan ang reading, basta steady. Yan. So dapat pag pinatay natin, may makikita tayong ganyan. Yan. Parang ganon. So balik tayo dito sa IGBT ni Inco. I-tester natin. So switch on natin yung dalawang paa, si IGBT, tapos tester natin. Yan. Makita, ano papansin nyo, bumababa. So may problema talaga yung IGBT natin. Kasi pagka binaliktad mo, hindi na bababa yan kasi ang marireading is yung diode na. Yan. Tapos pagka sinitchan mo naman, parang okay. Pero dapat pag nag-trigger yan, dapat hindi bumababa yan. Yan. Tapos dito rin, tanggalin natin yung isa. Yan. Switch natin. Diba bumababa talaga lahat. Pangatlo na to. Parang kung wala kayong masyadong experience, parang magiging okay lang din. Tapos dito, hanap tayo ng yan. So collector ulit. Switch on ulit natin. So dapat dito yan, no? Lahat bumababa. So dapat hindi bababa yan pagka matino yung IGBT nyo. Depende na rin sa pinagkunan nyo kung matibay ba o hindi. Yan, no? Bumababa talaga. So kaya isa yan sa dahilan ba't kailangan nating i-replace yung IGBT ni Inco. Kasi nagpalit na tayo ng dalawang op-amp. Ganun pa rin. Kasi minsan kasi nasa op-amp yan. Minsan naman nasa IGBT, it's either leak. Ito hindi ko maano na leak. Kaya nang bahalang maglagay ng description kung anong gusto nyo itawag dun sa testing natin kanina. Bali, balikan natin to, na check ko na dito yung mga parts ng IGBT. Tapos na nating ma-check yan dyan. So pagka nasira yung mga IGBT nyo, pagka may problema, huwag nyo kalimutan dito mag-check ng lahat ng parts
para sigurado kayo na pagkabit nyo walang masira, no? So kailangan nyo ring i-check kung meron kayong oscilloscope, tingnan nyo na rin yung signal. So sa case na to, gagamit tayo ng oscilloscope. Titignan natin yung mga signal ng bawat IGBT. So nakatanggal yung mga IGBT na yan, gawa nga ng magpapalit pa tayo ng IGBT. So bali yung tinester natin ngayon yun yung mga IGBT. So makikita ko lang yan yung mga IGBT na papalitan natin. So ngayon mag-check tayo ng signal. So naka-ready na yung oscilloscope natin. Tapos on natin. So pag on natin, wala pang IGBT yan. Tapos tingin tayo dito kung iilaw yung dilaw. So yan, hindi na umilaw. Tapos yun na rin yung signal natin. Frequency is 53.73. Lipat natin dito sa kabila. Yan. So same pa rin. Lipat tayo dun sa taas. Ingat-ingat lang kasi live na yung ano natin dito. Yan. Same na, okay na. Yung huli na lang is dito. Yan. Bali okay na yung signal natin. Yan. Hindi na rin umilaw. So kailangan nyo lang dumiskarte paano nyo hanapin yung mga sira. Kailangan nyo lang mag-trace, matyaga kayong maghanap ng mga sira na yun. Hindi porket yung tester natin kanina sa mga IGBT, gano'n ang tester, okay na yung IGBT nun. So hindi po pwedeng gano'n, no? Hanggat maaari magpalit kayo ng IGBT pag may nakita kayo sa tester nyo na medyo alanganin o kakaiba, kailangan meron kayong isang reference na gumagana talaga ng matino. So balik na lang tayo pagka nagkabit na ako ng IGBT, tapos testing na natin paanda rin tong welding na to. Saka ibabalik na rin natin yung PWM board dito. Bali nandito yung mga lumang IGBT, tapos ito yung 4 na bago. Yan. Magkakabit ulit tayo ngayon ng bagong IGBT. So dito na sa board, nilinis ko lang muna dito. Tinanggal na natin yung mga ginawa nating test point dyan. Tapos kakabit na natin yung mga bagong IGBT. Tapos tingnan natin kung mawawala ba yung ilaw na dilaw pagkatapos nating may kabit itong mga to. Bali, balik lang tayo pagka naikabit na natin yan. Hello, bali, balik tayo dito sa ginagawa natin. Tapos ko nang may kabit yung mga IGBT ni Inco, yung bago. Yung luma, andito yung luma. Yan. 4 yan na luma. So, nagpalit tayo ng bago. Nakakabit na rin yung heatsink. Yan. Tapos try natin tong panda rin. Nakahanda na rin yung voltmeter natin. Tapos titingnan natin dito kung mawawala ba yung kulay na dilaw. So ito na, on na natin. So ayan. Okay, ayos na. Patay natin yung ilaw. Ayan, wala na. Hindi na umilaw. So dapat ganun. Tapos dito, tapos may output voltage na tayo na 67.8 volts. Bali ulit, patayin natin. Yan. Tanggalin natin yung ilaw para makita natin. So ayan, on ulit natin. Dapat iilaw lang yan pag on, tapos mamamatay din. Yan, iilaw tapos mamamatay. Bali okay na tayo dyan. Bali ang naging dahilan nun, dito tayo sa IGBT driver side, So sa
dito banda, pagka either sa mga pyesa na yan may nag-open o may nag-leak, talagang masisira yung IGBT. Sa case na to, bali eto, may mga pyesa dito na pinalitan natin, especially eto. Yan, mapapansin nyo, maliit na yan kumpara dito. Yan. So yan yung isa sa major cause ba't nasira yung IGBT, hindi na nagsiswitch ng tama. Bali yung iba naman dito, kailangan pa nating ibalik yan. Saka yung PWM, nagpalit na rin tayo ng op-amp, pero walang sira yung op-amp natin, ano. So, nakapalit tayo ng 2 beses dyan. Nandyan pa yung 2 op-amp. Yan. Bali gagawin ko dito, kakabit ko na lang to sa chassis para matesting natin ng maigi, at saka may balik ko na rin to dito sa mainboard nya. So balik lang ako pagka naikabit ko na yan. Bali ngayon, ano, inassemble na natin si Inco at naka-on na rin to. Yan, 26 ampere. Tapos testing tayo doon. Yan, meron na tayong output na 63.3, 68.3. Yan, bali natin 68.3. Kulang na lang nito is i-testing i-welding sa labas. Bali ngayon andito na tayo sa labas, ano. I-test na natin si Inco i-welding kung okay ba. Okay ba yung gawa natin. So on muna natin yung welding. Ayan, gumana. Tapos wala nang ilaw na overcurrent. So yan, set muna tayo ng 80. Uy. Ayan. Okay naman. Madali naman siyang pasindihin. So testing natin ng yan, 140. Ayan. Okay, so bali 240 lang ang pinakasagad nito. Pero gawin na rin natin 350 sagad. Malakas din. Ayan, kumpatay na natin. Bali, balik tayo dito sa loob, ano. Nabuo na natin si Inco 350. Okay naman yung welding natin doon sa labas kanina. Yan, buo na yan. So bali hanggang dito na lang siguro yung video natin. Kita-kita ulit tayo sa susunod na repair natin. So hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood natin.